Lebanon member kan de karisa. Ay bukin kau kakiran de taro ay nabubusiya de takawmen nunuman may pairi kipa. E nakaukiran de taro. Kasi na Kuna sa ibugin na ramani kuna sa busa kayani bigini beu baya anganira kuna iya to korana. Kamdaba.
Mary. Mary. What's your name? Araw nigo. Where you from? Ngayon kain Tarawa. Okay, and how are you feeling today? Kanga yun ra kinanaw to ko grain da meron da tabi sa iyo. Thank you so much. Mary, everyone. God is good. And all the time. I would like to thank all of you for coming this evening and welcome all of you today. Yang kahit tawin kami bukin do kami da meron da bakantaya iyo akampenin busmayagi. Nakon na program didaya. May God bless us as we fellowship and worship together. Akimia emina nakakabaya sa inanon naratay nuagin may monan karukato kin. Thank you so much. Akambesin laba. Ngayon, ibugin kan wala kan ara kibo sa busiya de men de youth segment may Korobu payagirak no may mo. Idaya metenunga kibuna wowa. Ngana kolipua kon dan. Onna mena irom. Angkana kolipua kon ikaranga. Onna aki kabebe ako. Ngana kona kon dipua kon tiay. Ako na buwe. O enagi urara keiko urana. Idaya wit metenunga kibuna wowa. Kana koripua kon dan. Onna mena irom. Angkana koripua kon ikaranga. Onna aki kabebe ako. Angkana koripua kon tiay. Ako na aki buwe. O enagi urara keiko urana. Iya, rapati. Barakan na nadaka jaswa men. Ano po kaya tapos bara sa busiya kain Korobu bah agira kin kanuwa kunaya to korana. Amra ba kain Korobu.
Ngaya sa karabaya di at ana nuron di kita ke Korobu begini kunaya na intang roy. Kan di daya yu sa sinakanawa na koya kain peso pa ana siya min na koya di ni bureke. Are tauroy ni kanakwa ayo na koya. Kung naman meron hindi, tameruan tabi sa'yo. Ibugin gande, arari post ibugin dirare. Kawaragi abure keto tan ketak. Kawas tinakon kariya. Cawa debuina siro ko igay. Start na program igay. Karawara Sabbath school mga mina sarare sa sitan na ko si karawara Sabbath school mga iya apun ara pa find apun dirare. Tanan kinta kate ni bundoy. Ang kan nangaira kay gaway te youth sa ikotagin na mga iyan dare. Karo ara Sabbath school. Kan kaira Sabbath school te ara missionary tao. Kanuan na program sa bunwagin nanon dirare. Kanga punta wagin te tarmaw biya. Punta Sabbath school ay mina dirare. Tarmaw biya papa. Kaya kinang papa kara tayo basi te tayo wari ko si wo jawa sanganak. Ngayon sa kakadaya ni B nanon te tayo. Sa hari sanga ara kaitaw na kuya ibugin dirare kusumaya gira dokora igay ina de I takada kara rigin teman na de isa kata ko iragin nanon tan sabi school I kota dirare de kanga diriri na ko ina tabaya kay nanuya de tuware iragi ware isanga ayo yu taware tabaya tangiria akya na pai parang ayari aku nan ware Ay nga tubusin kita kunan deke ibobog na ako yake ana kunan urag ay na yo bugin ongan dari awari urag di tirari sabe school kunan wari ka television no tirari kanuan de tiride yan singa yan kan de dari bos amdak Irara pa dirong-rong ng tamero, ngkay saro ko, sa busiya ka ni Baidi, ba mga nganira kunaya tukuran. Kamda pa ka ni
Like a bird out of prison that's taken his back, like a blind in the cat gave back his sight. It's one fortunate thing. I'm so glad that I found out He would bring me out through His holiness. Lost in the blood of Jesus, I've been born again. Hallelujah, I'm saved. Ngaya sa Karabaya di ni paidi kini gunaya ng tangdoy. Sarong anday tinang nakanakwa kiti updates bugin na resources men nara mission. Ngaya inanon na dadayin dadani nga sinakanakwa kunara to korana to chorus. Sabsiya kain de side ni gunaya de to korana. Ngaya. Oh boys, do you love Jesus? Kaya get the money. Kanya kupon ka ngayon girl. Sige, ang kanya ganang get ini. Oh boys. Sinakanakwa may mayroya ay ni. Oh boys, to sing. Oh boys, do you love Jesus? Ay. Sa katatarik. Do you love Jesus?
because He first loves me. Oh, I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because He first loved me. Ayan, mani. Ataw na kuwag ba namin? Kada benin mauri ni kabani nanunde dabasay ukanda ni babag ba si benin ko si matukure nanunde tabasayo si kahit tawi ang kain tiro ni kira kay bugin kaira ni kanuan de program marang ni kakawak ibugin si pangan te kare sa ni kay sibong ada na karoya inanunde ri kiyay Wawa sireita kima rakora kaya mena ibuki Arkantan nga babag sa san data kima kain bugin tayo ba ko nanda isiran the live payangan na resituan aron dio tayon di ba yaran kakawag ang karawag inanon diri kayo danani kakanta nga ibugin the program mayroon nagbata Kiribati for Christ sekarang tayo katutan ang nara Ayaw kanta nga ba yan ako roy ay may na si suwakin ako kanda ba rin ni Mauri e nauway tiran na umaroron din di ba kanta yayo maukanta nga babag bas na kamusimakay rin ako narapon noong roy rukuray na nung tatayay the Kiribati for Christ sakit the program mabo dahil ka na irora the program mayakaman tatakinak ngayon ka taan, tayo. Ay tinuwara project ang kayo. Karaan na eh. Kasi kataya pati ka nga project na, kaya rawayay kayo. At ay kam nakawang ray, baka naban iti, anuan tayo yun, nasuwag niya na kayo, paano sila gining kami, okay? Ay, nga namin na, yawain na siya. Akay.
Tabay ito. Ano ganun mo yan? Ano ganun mo? Ano ko sa HDMI? Pag ano ko sa HDMI? Ano ko ito na dyan? Ay, raba, sinawagi kayo, bayangan na si... Ano ko ito na dyan? Project again. Kabanan na project dati wanayo ang kanin. E ako rin na ba na project dati waya ay kanigira na ay kanaban na nagmew.
Ayo kan na ni Mauri. Ang sa kuraya ra project da do ayo. Nang kan ka January ka ikamakunan. Nga boy nga na para te program ina non te pakantayay. Nga nanya pwede manarikin data hindi ka Mauri na ko imini ka ba niya. Kan na ni Mauri na non te tamasay. Tira te program at the Kiribati for Christ. Tau bayarang mais tatagin na nayo, mandirigyan ako. Nagkaroon ko at dirigyan. At the program at the Kiribati for Christ. E ano nagyay, si Bangara kawag, ngayon kain te kare siya. Nagkaroon ko at Kiribati. Nagkaroon ko at Kiribati. Turong-urong nga rin kakawag, ibukin ni Kristo. At a theme. Aswa siya, inanon the Kiribati for Christ, and dirigay, nakangayda ka na, I will go to the deeper waters. Ano nakikay, sinanakon tatabwari, inanurik. Pay para tabawa, akabunga na, tatata ni matang, I will go to the other side. Ano na tatabwari, stuway roro ko yay may main. Iray ni kakawag, si mga rayo, abon tabera. Kung ngoy akain ni Kiribati, turong-urong aroy Astay mo tuan tatakarwayan tatayo, yon banaya na rakit tiniman. Ariasan katang atibuna kung dyan nabayo, ni kakawakin. At akin na pasimenaya, ay nga tata, buwa sila nikitan na, ibugin, kakawakin, the Evangelio ay akwawa. Ay sinakatawroy yamat ay mano ko ni Yesu. Di ba akong tabuhan ako? Ayasa, nikakuruwa, ginanon na matay ni babae, agasan ni kami niya, kabantay, ay ka na tauroy, kakantay mo ang tawagin ni bubuwag, ibukin, kabutagin. Tayan doon ay kakawag, pasinaban ni kain na iriya ni kaban. Ay kurain tagin na bayasan ni panin nana, sinarukon, nanay mo inarik. Makain ta siya, mari, aw kanta ni kapakamaban niya, ni kinaiyan tatayayo. Tabayaran ni kakawag, pati Kiribati for Christ ay kanamagi, si Kiribati si ngaya. Anamagin kay, tawagin kay si Manayay, mayan, anakairiri, the South Pacific Division, na rin may Australia. The Trans-Pacific Union, ada ngay si Manayana, sinamuan wakin na. Ayay, tinahin priorities, strategic priorities, dilimawan ni kayo as area. The one, I will go with God. The kawawa, I will go because Jesus loves me. The katenua, I will go in the power of the Holy Spirit. At the kawa, I will go on God's mission. The 9 priorities ay kaway kay. Ano hindi kaya maramagin ka ba ni? As naman ang ayayin sa tayay. Amen. Bay kaway kay ngayon ka na kay Rira. Narakaresa, naratibatiment de kakokoro, o the mission. Ano na? Babae kaway ka, agad kay ka, aray ni kakawag kay, ngayon ka na kay raron narawag. Sarana, ara pillars in the Nimawan ni Ayoba, the pillars of the Maniaba. Diyaw sa kabungan natin, Smiti, the Bure House. Mga ira sila rin ako ng Maniaba, bari sa kata, the Bure House. Ayera, pillars ang kanate kinag, akan na may siya, akan na inanuakan na isuwa may siya na. But the vision, asin ang maguri mga iya, nakangay tayo ka na, living a Christ-like life to make disciples. Ito ko naman na, sa dati na nung narabawin, tuwi ka na ko may mainam. Erang siguro irora, the make disciples ngay rakain te petebek. Madawa na tayo yasmis, living a Christ-like. Ngayon, ano na, mawaginan sa kanta ni ngari, sinakunan na tayo, pa sinatawroy no, yon manangarari, sinamanangayayin ta tayo. Revelation 14:6-12. Amatayo wabi mawanu at mawanu na kun wabi. Anya the mission. Asim maguri mangaya inanon tatayayo. Our purpose to inspire hope
and wholeness of life in our communities. Sinanakon na strategic focus ma ke priorities may bugin tayo at nakataya nikatabi ayo nakon aripon nong doy dokuray na non tayo. Mademon, I will go to the deeper water. Ayo sekantan ngaki. Ngayon na kanya kaya sa pasinakaroya. Matinan program mademon the back to the heart. Yo kiran te bawa ni kaya. Ano demon resources nakabunga na. Te bawa ni kaya. Ani nakaparapara te sa Korobu kinta tayo kakawagin te tataro. Inanon mayangara ay nanon nara. Ara kaya sa antapon ako kesimenayay. Era ini kakawag yay. Iman na rin, sinayang ko iya pa, sinatataron din niya kaya siya, sinawata, tibaw ni karyari, nakunin mo yung aray, kakakakuro. Atay, ang makakawang roy, nakakawag pa sinataron mo iya. Sinamuha na nataron mo iya, mani mo yung arap. Yay, tayong tataro, ka na nakatanong ang taagi. Ibugin ka kururawan na nun, tisipang ayo, mani mo yung arap. Amen na natabo ng magurin. Yay kan kato ng tagi ka, yoy kan kato ng tagi. Di na nung takong ko imi. Alive in Jesus, anya tuwa na the material aran kakawak. Ito ko ba na yan, the Women and Children Ministry. Awan na ba nakabunga na aki, inanong tatayayo. At katinua, the gift. Ito ko ba the gift, sasan, karawan maruruagin ng dirigana kung nakon tuwari Danny Philip. Anya nakabunga na aki na ba? The Katawroy mind, the Kiribati for Christ, ari nakarawag indakas. I will go because Jesus loves me. Akan na kanuana. Dawana, ani mayatan, yon, kangaron tirita kibamata. The resource han, nakatanotaki na kami na miya karesa. The PCM, the Public Campus Ministry, ang ani kansas, Negasa singkaya, ako marao po rin. Ayaw negasa singkaya, tapi matinan institution sinikapan. Ay kayo ang Tarawa, ay na maguri mamisinari, ang kami kanya karesa. Pasinaki kuras, negay tabo ake, sinanakuyay ni katua tabas. Ani karawa outreach yay. Ano na, ganano pa sinanakon te karabus, antay kaya namin ang te karabus, antay tabi ng kaya na nakunto ate, the gay IT, kaya na nakunto at tirari, DMTC, ane tapi ni kaya siya singay, nakarawan at programa ni bukiran ni kapan, pasinapan nairi, nakunta kanta ni nga sitawana, sinaki kukuras, yan na program. At akawari ka na ni kakawag, enaki mos, enariya hindi sinako. Nakatanua, resources nakabunga na, I mind the Kiribati for Christ, the 2 days on fire. 2 days on fire. Ito ko pa sa sanikaroy, hindi kayo gano'n. Ayo, iragay makapara-parakin narara-iragay, ati sibong. Anong ora, yataya, ang iray-gay ni kapan, yataya barang namay sa yakyota, patirapo kina, saranira pakain tayo sibong. Ayapon na si tarong way. Anin tabi tayo sa sitarana patitaka, tsaka sibong. Ang tabi tayo sa maning ari-iragay ba, tsaka isuwan ni pong ginanong the week. Asa kaya matapongin na makay na patati sibong niya, tati sibong inano, okay? Mayarang kay Saranira pati sibong. Ayarang kay Saranira pati 7-day Adventist. Si kahit awiyan na mo ni Kariyo ararayo, yon Kiribati, makakawag pa na wota Kiribati. Pati rarayo bukira, kay arara the 7-day Adventist. Ano ta katinuan niya nakakirang niragirag mangayra, niragirag maron anawag the mission ni kaunga. Kari kira-kira arakurag, ibukin tere-tere, ara badnya sa kakawag na rin nakanatay kinagyakan ni, arakuran diri agari-riyata, agyamin na isinan ko ni Kiribati. Ang kuwan ano, si Kaitaw, may kaman ng kuwan ano, ano ko ni kaya, ngayon kuwan ano, ano ko ni kaya, ayari-re, PAU. Sa kinabasi ngaya, yay tere-tere, tuwan ani, inamagin tere-tere kiyay, Yosderia, Yavendale University, yon the discipleship. Ayo, hindi ka the 9 lay workers, ay nagkira ka matukura kaya nga, amani na nontero, mayay na noya, ni kanita jamagu di bukin te evangelio. Anya na magi Avendale University, si kantan nga ya, pasipati na ba na yo, sinakanakuya na ba tabi, panay na buwakon na yo.
Nakabanya, I will go to the deeper waters on God's mission. Ayan kanta nga Badiadra, the sanitarium, the 10,000 toes, Arario, get our job January, and Ikayo Isinanuk, and you got a initiative on the farming cycle. The Bayas ng Guraya ba, and here the coordinator, Ibugin, near the coordinator, Ibugin, na Kiribati for Christ, Ngaya Tarawa, the Adra on the Pacific. Ang ayang kanya na tauroy, ni Bogira, Ibugin, Karawan na nun na iyo. Imahin na ako ng Kiribati for Christ. Nabusiya sa Korobu, ibanan ko may ni kapanapara, patira kakawagin, ara katauroy, ano nagiya yung tatataro. Imahin na sirin ako, kanuan tawag, sinamin na nanon ang tatayo. At ay minan, yang aniya, kain tatayo po ra. Awamang ko ang kanya na ko, bugin ka nakuha, the Kiribati for Christ, inanon de bakan tayo. Yangan de sa Korobu, inanon tatayo. Basin na po. Sekarang Pak Adventist na kongoran de tayo bugin kaparaparan di Kiribati for Christ. So sa Meuri raman na bakantahin na kapasay kan ni Meuri. Sina kau nga gituan day sina ko patira kakawagin titaron na ron na rete akin na. Itaw pasupon benen na tayo. Titataro kay pare. Titataro po ni ngaya. Kana kurawan pa ni kapen. Okay? Kana stangirara ara main events di Kiribati for Christ naron nesan ka para pa yan nang nakuroy yan nabusiroy. The theme to one na nga dati aginagi ndurong-urong nga kakawag pa the united in prayer. Te kasi ito wanagin tataro. Kain di karesa muan the powerful. Ang kanage ta kasi ito wanagin tataro irora ni kapene. Ari asan ti agin na ni muan men na rausu. Sinangkangang kane Tauroy na kundara, katauroy ya pupura. Ibugin Yesu, ibugin ni Kiribati. Pa sinatapikara ke Kristo. Pun mo na kinipahin ni kapene pun mente tataro. O tataro ay sipun ng kaungayran ni kapene arakuraki dikarate yo rausu. Ina pun mo mente mo yang amo. Naron nareta ko Yesu ni meta yo. Igebo ta kay women ke tenimen naraw. Yamen na bay bakoya. Erang kakawag pa sinastata tataro ay kain men mo yang ara. Irarikin na rabu si ibukin na raw su ara tirari ki tuwa na dabaya sinaga mamaningan na ratataro nusu pun titataro ibukin de Kiribati for Christ pa sinarona kirong tamnain. Ito yakin na gindagi po. Pa kanaya po ta ko men kitinimen na narana o yamin na nabay irora. Sakay nano ana presence tiya so ande tataro. Ngayari sagi kami ni bete na tataro dinano mo yang ate tay si Teddy, Mami, kam natataro ibugiya. Yan ang kakawag yan. May uring nga na bete Kiribati for Christ. Kiribati for Christ na kasukuan na ratataro. Men mo yung harap. Takawuwang ka na. The united in prayer and empower the mission. Ang kanagata kasi ito wanagin tataro meron na kain tiya kare sa nikapene. Aki amin na ibugin na ron na rin. Ito yakin na presensya. Kaya ang orama ibugi. Akay na nuwagin na ba mi tataro. Sagi si kain Tarawa. Aki amin na ipana ba chono ni may inuku. Sapun penendai sira. Pakana si penendai sira ante tataro. As a church, mente muyenga. O sa mga usan akong diakaresa. And I empower the mission. Ay, e nakakura-kura yatan ni kairiri. E nakakura-kura yatan pepero nga. E nakakura-kura yata tanda hari kiki. Nitiray kakakokuro, mga na kakakokuro. Simen de tataro. Ayarang kanasaki united in prayer. Ang kanasaki kasi ito wanagin de tataro. As a church, Nikatuwa Tuesday night, Christmas Wednesday night. Ngaya? Tuwa na may bukon the prayer request sa sinagi, mama ni nga, arakuraki ni kapene kakawag po takira. Sabi na nururing ate, sagi si kaumen na ratataro, sagi si yamimisin de tataro, sa uring ate Kiribati for Christ. Okay? Sa uring nga naratataro, narayakari sa nakoy kakakawag, sa kabay rayay, as a church. Okay? Ang kane, takatinungan kane, kakawag pa sinemphasize, sinabi yon de tataro, kakawag arakuraki ni kapene. Pangayat united in prayer. Erari. Prepare the hearts to receive the gospel. Ay do. O ita mero rin kanaro na pa. Apenin
may si tataro, timet wa de tataro de mengan de karesan tapon ni maguri. Narawabis ngay na kain ti obis. Sinagi na mama ni nga, kangay na rin para ki bunugora. Ngay, inari ki pa ka nga, tabi-tabi ra. Paki ko sige ko kubuta ki kuminan na mobe sige kumainging to ako giben to ani gibe. Uringan nam tataro. Kiribati for Christ in nugit nokas. Tataro ibu kinage. Ngaya, tuwa na roy rin na erang ini kakukuray yara koraki. Men may sindami tataro. Men kakoni mekiran tataro ndritaki as a family, as a church, as a team. Tuwa na erang kakukuray ibu kin na mirong-rongo. Nakatauroy nano. Ada kangara target yang kaini kapene puni men jono ni miang na ko meya kini karokwa. Paana ba meya? Me jono ni mainuk. Ay kan nang kanara target ya sinatataro pa Jesua. Nakatauroy nano paana kunan busi maya tera. Tirungurung weroy ri. Ay ta ko anda kanga tirungurung weroy ri na ko iran detayay pa. Kana sipuni koro tabera mo anta tataro. Oya. Takatauroy kan na kun arodian sa target eh. Ara so na kasi penen tataro kini oni yangoy. Ay pun taben Jesua ang kanan. Ay pun taben Jesua irong tamay na eroy ri nakatauroy nano age. Ana tauroy nungura. Nikatauroy nano ni kapen ya kito wa metua nano ya kito tirana no ya kena. Aneng kan sa kasukuan akon Jesua ay sagi rapay. Men namita taro ay may so iti metuan day tagi. Ay nakatauroy nano. Ikukurain mo ka Psalms 2 verse 8. Anayayami pay para Romeo at ako tayo kanay kay. Ask of me and I will give you the nation for your inheritance. Sinapo siya Jesua. O ngayon po ni Peditan na ikain. And I will give you the nations for your inheritance. Ito lang eh. Kana stay meto ang kasukuan na ratataro. O Jesua na anganira. O mata yon kiribas. Sagi po kinapangayra. Na po kinapasangan Jesua rabubusi. O Jesua rin na pun. Inakatipin ako yan o mata. Inakosin ako yan o mata. Mention tapon ako kaya minayay. Kanaro na payawag tara. Tigiribas for Christ. Puta na ni kapene, ako wari rin takaw nga na yon, timayong tataro ako rin ni kapene. Kasi nang uringan na ratataron, tayo na ako tigilibas for Christ. Pangkanas, stay me to an, nuringon, iko tagin tataron na rausun, na yakari sa tapo ni kapene kasi minayay. Tirungurong nga kagukuray, but aramisin na nanangin ng pawat, o nanangin ng may somet, ay ka, anakunahan po sa maya Yesu, untukin detay. Ay tago pa po na ara bebe sa retekin na berestes. Sinera, sinakatauroyo amata, imain doko ni Yesu. Ato siya kay kaungakin timeyong tataro. Am na tikiroy, Jesua nakakapayay na ni kabenin na ratataro, ibugin tikid best for Christ eh. Yan ang makay na. Nandetayay, kamrap. Rarana de updates and the best for grass asa sabusia kan pondi ki baat lekin tana minan chane ne best na ba kan pondi Maraki daurai kan pondi kya aka daurai nakon na rimina as sa mga busiya kan beso kamra ba kan beso
Ngaya sa Karabaya kain peso ni kunaya asang kanawan tayo day me. Tiya ka na tang doy. Kakongura. Sa kakangan tayo yun ako ya kain di. Nako na rapid resistance. Rabat missionary dara kongora yon the Kiribati for Christ. Kamnora te damo yai damo intera. Damo intamarak. Ayo. Irang kinag yon no Australia. The KFC. Ngiro ko kay intiri gyana ko. Tumanda yaki to kin nagakabuwa ka na the KFC. Ayun na natin tatara the package hari yosan orya. Ipo nang nirigare ke mara. Ara Kiribati for Christ ke KFC. Ayari angwa sanga na kin kanya kangara. Ara to men narayo parang kakawa kirora ba the KFC. Aya. Ma the KFC ayo asa kita marak. Mara kanta nga ba baru-baruan the KFC tayo na kuna ande ka baka ngayon baruan terong-orong was na tauray dakarwa yon Kiribati na non tayo okay. Anga te kau kiyang. Ane te local kaya kapungan akin the Kiribati for Christ. Kapungan akin na ban the TPUM for Christ. Ani ka ban aban te petepek. Kamungan ni kapungan na te local ayon tapon ka ban kakamanayay. Kamungan na ran na ba ami tapo. Ngayon akagin Beso for Christ. Ngayon Korobu for Christ. Ayo ka na de loko kapungan akin anon tayo, okay? Sigurin ko sa baka kanya karesa esan karawag kangat maroro mga iya, mamitani kay diri. Ibugin tayo ni karikaya ko. Alisin nanay may roya patera kangat ibubuok yon. Karawan nakabanin tamaro ibugin the Kiribati for Christ. Asan no sina ko yang way karang tamaro. Awakan nagas kung kanya baka kanuan tinahin babarong abay kan karawag inanon tiridigay. Ayo are aban ni kanako yayang ko. Ami departamento taragtas agasan ni agi bugin tinimawan dirigay. Ang ay agi aban ni kosin ako yayang ko ibugin karawan nanon takanta ni ngayon the Kiribati for Christ. Ko wa to sirak. Erang kaya makina ban tiridigay. Era sagiri yang anak geratai. Awai 2026 na ba. Babu anukin nge karoy ni mewa na dirikin katawroy. Angay da sanga naging tiridigyan ako anan ako inanon tiridigyan. Kaya kana rin malere. Ngayra anakamnora de banan. Sa ginano na pasya si pamuan na ayo ara katawroy. Inanon din mewa ni digyan ako. Ay aboy kanta kitinak. The family, the neighbor, the workplace, the end of the world. Asikanta ng aking kanya. Pandirinig yay. Sinagiri ang tauroy na kung si pangararay ni kakawak. Yay tayo ni komite. Demuan ni komite asan mamakin sa tayo. Ayaw ko na the committee on the Kiribati for Christ, Manjabis. Ari, kaya na kilon the administration, the department of directors, okay, ari niya kipanay na buwa ko ni kanuan na ay. Ayo, waki man tiridigyan ako. Diba baro ngayon, tinani komite kay. Ay kasway, waking kanay, karang waking na kinta tayo, tinani komite kay. The Prayer and Revival Committee, the Logistics Committee, ayo ibugin baro nga naroon ko ya tekora kaya naroon ko pa tinani kay speakers. Nakatono tara ya tekora kaya kanini banin the program, banin kaawang oran tatayay. Okay? Yay the program committee, yay the protocol committee, ayay tinani departmental committee, ano na, tinani departmental directors nga yay kapon ni kairi ya, ayo committee yon nan. Ayay na ba tinani district committee. Arakantan nga ba, inang iriay nwa kay. Ako nang iriay ba ng tauroy, tinani komite kay. Kasi na ko iibabay, kakakawag ibugin the Kiribati for Christ. Kanakam ginata ni Philip nga yari,
Pero kung diriligyan ako, ani kami to ay rong dinain resources sa kinakabuhan ay. Atau bangi na sirat dinain sirat the training akan. Ayun kan di program mayroon na kapati DCMS. DCMS may nayan sa Korobuk. Areta pa ma Raven rong ya kanje kare siya. Nagayon kawayan kaya na te kare siya. Anagay dinain programs. DCMS ngayon na tawuroy ni kabakangat. Kangat the system as na makuri mangaya. Ibugin ta Kiribati for Christ in tatayay. Waway tiran. Takabara-bara na karawak. The one at the public evangelism or the one at the friendship evangelism. Ano na, iyay ka na tawroy ni kabara-bara. Ayay ka na tawroy na kung tayan mo yan, tayan na sa tabo kaya na kunan ni kawarak. Kasi kantan nga yayo, kanti karisa, basi na benin involve yay. Kanak wag ini kaya ang sim ni kabara-bara. Ada the public evangelism, namay karisa. Na ako nakain na sim yon the friendship evangelism. Ara kantan nga bayo na montay no sinako. Diba baro ngayon ang tatay montay bugin katawrawar. Padiraro no sinako na kuntabo kisinako ni kagyoy. Kini kawari. Natatan. Raba. Ara takit ere sinan ako nano. O ganda nga yababa pasaban ng tawro ni malanga. Iraman jama tas takitin na yon Kiribati. Bana nora tirong way. Demay sa tuwa na tanga. Kamatay abay raman na babisito ag tinimawan ni Ligano. Dobro ko terero ko rin sa Korobu. Isibubuan ako nuwan ni bubuwa. Ay isibubuan ako nuwan ni bubuwa jama tan. Sa kata yang kay banga. Tawa bubuwa kini mabuwa may buwa ko iya. Mayari yay the program mayara nagimina the retention. Tabi nagiya the koragi. Agyasan din ako. Ako nakatay matuwak. The projection na yun, based yon, the bayan irikin tinimawan irikin ako. Kaya ko na, nugurin do kong tanga, tama tayo babisitowag. Tapos ko na, kung tuwa na tanga, tiriri kayo. Amen. Sa kibukin tiya mais. May bukin na pa sinayang waya. Paano matiroy, dahil ng tiyawang kiri yun, ako yakain ni Kiribati. Ano may sini kaya kako na nota. Ibugin, tirong-rong waroy rin. Nikakanta ni akin, doko ni Yesu. Kana ka muna nga rokon tuwayo. Tuwari ti Basta Charlie. Aka nga nantay ka tuway. Sinawari ka natay. Sinawari ka man na ni wari rin kanikarukuha na ano. Ano yung makuruyay, Jesus, nakakuwap. The harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Ay ko niya, bayo roy takangang. Ay po niya siyan, patyabi siya po yung sirawa. Dama tayo may siya patakataka. Dama tayo may siya kanunguran na tayo katiyatwa. Mayroon ni karak warun watagin na nakuya. Mayroon taray ito wayo, takangang roy, siya kiti harvest. Takangang tanim maguri. Maka na tibubuhat apun tiya nga jama tayo Kiribati. Erang ni may jama tayo tawroy nung oras tirong-rong. Ma sisway mando ko roy roya nung oras tirong-rong way. O ano bugin ang kay 2 types of evangelism. Ang katawroy kami kante karesa. Sitangiriya pa sinabi ni manangan ni kapan. Amen. Anak wag ko na nanin kukunan ni mananga. Anak wag ko na ni mananga. Kukunan ni biri-biri. Mguwera ka nga kukairak. Kami atay, kamukuna naman ni Korani Babi Maguri, ay kara ni kakawag. Dabi may suwan, January and week, hindi naman kayo nanak, or may main. Ay karawag iti launching, dinahan niya karesa. At dinahan niya karesa ni Kabanim. Agi organized church. Aben ni kaungagi, ba nakakuruha may sinayamatan, tiririk.
Ayo nungaw. Unungaw jama tanto wana te karisa ay natake tenda. Tamay sinabayo ng warere. Maron na resan takinak. Iraman na preacher sa ikano ko may sinan ko jangaw. Ma ikuro yung takin na pasita po may anaraka. Away sinayang waro na baya kagira. Tapay sinakaroy yay. Ma jangaw tinani ke speakers sa ikano ko ay kami ng tinani international speakers. The program sinamin na inano na bon the farming cycle. Ayo kano narita ko ba simena inano nan jatayay. January na ko ni February. Mas na ko ni February. Ngay sa mena ni mas. Mas ingay takan tinan resources. The showing. Ari na nagyay ko sa karin ako at kurake. May na konsun takapanin katawroy. Suray na ko na kasi the harvesting program man. I mean the multiplication. Ay guys, na mga po ni kakatono tayo minded tayo res na kosya. The program ayun. Kande, yay to one ang kanya kakatono tayo waririk. Yay to one at tekunas, asya kito kintakin na pakang at the theme song. Kana kamuri nga tekunay, yakan ko na tayo ka na. Yaka. Ayan ko forward, iro yakan tiro ni kilag. Ada na niya karya siya, tirang ko tayo kante kunayo, takay. Katangi, amoy po, katang makay. Okay? Yesu, enara, enamangok. Anyar katano tayo sinatatakarway. Ayari sina bubusi matamangori. Manakon, aray ko tagaray muina. Nakon aray ko tagaray muina. Ara bubusi na ko yung kante karya siya. Kamnaro ko mete kunayo. Ayan. Yay na ba the program at the camp never in days the break? Awara kanta nga ba nito na the theme song ay nakatawrawa grabe ba na riyan ako. Arayluwa na ro kon tatayan basta duana. Esan confirm ro kon dewa basta duana. Basta duana they busy arang ginagyon takan te yin. Iro yake asway ni yin. Iro yake yang o te yin. Iro yake asa ni yin. Iro yake arang ni man in te yin. Okay? An kakatigan ana presentation to why. Enaro ko ay naro nira. Inanon tayo the break ari kangat tinipong kyapong. Ana mga nakundanan niya kanisa ni kaungay ra kakawag kintawsu. Ni dagare ka mate kanisa. Pagana sila iniyang waro na ra kanisa maraw supon sa paitawana. Ya kira garo na. Ayari anang kanit dapen duwan ng kanero. Kabanian na presentation in the ibakan tayo iyo. Kadano tagin na raya nakanaro. Kamnori may kan? Ay kain kan na raya luway kanaro. Sini man na niyos tamoy na. Agir ka tamoy yakan na tabi man. Tayo ikakina tuwari Simon Vitali. Ngayon taman na nabi anakos. Pastor Sean. Akan na kasi po ni kinaiya. Yay ka na ko translate. Tuwari Peter Watts. Enaro ko na ba? Yay dikit. Ay ka, abubusin kayo pa na kos. Women na baray na dinayin tan sa kabarabara. Niya na timan na TBC yan na niyalis. Ano niya tararway yain eh. Dabe-dabe ke. Pero kung ano kung tuwigan ako ba. The Central Papua Conference. Masataya ba na kayo na ba yaw matay ka na kumaiya. Masaga rin niya, masataya ba, e po ni ba ni may sili kaya kora kaya na kumaiya. Mangkan ne, di ba yaran ni kakawag, kain ti karisa. Ayaw mo tayo, yapon siya katonotan kung ni karisa tabi. Kanero kung kuya mirwa kain Korobu. Kung tabi mamirwa. Kaya kakin narikarogi Papua nukin. Kubusimaya mentemere, kukarukuan nam tapo. Ako ay kamasuan temanya bagay ya. Yapon na ko yung, ngayon. Sinapupusin na ba, the mission niya ako ng tabi gini ay irwa ni kaban. Ngayon. Kanero ko ba, to, wakang tapon ta irwa, sa kunan,
Asa kina ba singaya? Yay na ba dinan matay ka na ko ni bubugi mungkin the medical. Ngaya. Ayang mais to korak. Ayari samantani makati mata. Ada didik ayo ka nga. Ada didik ibukin Kristo. Amen. Tayo ni bakata. Kay ko mangkay. Okay? Kaya ni babuan mungkin. Di na makay na naroko. Atawan at tatabas. Inaben ni Baraka na karimangko. Ibukin the TBM for Christ. Angay na tiras na karoy. Daw ba yapo aratay kanje karesya? Yapo aratay nanganano. Ibukin Kristo ang tatayay. Tirari sinakunan na nga. Ripon tayo may rora. Ayo aratay yaran ni kakawag. Ayam. Na bubusin ako imi ni kapan. Yayin yung sinin kami. Na kung di ba wotan tiririgay. Yari apa tirasin na kais po mga ayam. Tiba ko kitirogia. Kititaba. Okay? Akan niya kanuan di ba wota. Bubusin ako imi. Aliasan tayo natin sa Korobok. Sinatay mato ang tataro. Tayo tataro. The fasting. Sekarang tayo kapasa katano tayo kaya. Ninabusin ako na niya karisa. Ibugin tataro. The fasting. Tayo kaya asan tayo tinag. Pasi natataro yay. Dahil na ko ibugin the program. Karawag. Kaya nakarawag. Inanon tayo. Kambasin na ba? Bubusin ako imi. Pas na. Di mato anong ring ayon tataro. Dita kimakanya mi karisa. Mamarorong kain tatayay. Tararo ya mirwa ka na akos. Yang ayat abu akan namin nagiyayay. Wantay ang oyan nan. Kaya nga narikan na ko. Sagi mga takakake. Bas. Ko asipan ng tauruan ka ba ng karisan ka ba na. Kambasin na po. Aya, sa karaba, ara beresten, si bugin na update, si bugin de, ara Kiribati for Christ. Tirami na megin na rekamata, kam na megin na tayo de tape sa iyo, nasilaginin kami. Ay kangay. Kam tauroy, nako na Kiribati for Christ, kaya kam soy. Mga tauroy. Kain decide ka mga tauroy. Yag Roy nangunguti pa na. Kamataw Roy. Aya. Inanon nung raro ay nangyari. Stabo. Yay di ba ito tuwa nakangasin na megin nagi. Dita yayo sinabusiya kain. Bigyan ipiw. Paana nga kunaya ba na to namin. Tinamekin. Alisasan na megin na arik. Paana arik. Anakaura raki arik. Sa karabaya kain bigyan ipiw.
Ata. Eh. Ay bugün naraydım mariminas na mga busiya kain teror ni gidake. Kaya day may Korobu. So wana mi item. Ngayon I mean the Korobu katauran kami kan pairi ke pati kam nakanakuan na pa mi item to wana I mean mi kan Korobu.
Tapos siya kan pwede ba mga kira ki bukin ni item to koran. Ay bukin tiara item mimina sa siya kan peso baka makatauran kami mina. Ay nako takapenin na item may riya kan peso. Sa siya na ba arabe resistance ba yakatauros bangare bukin di kay naging naratabas. Hey, testing 1 2. Hey, 1 2. Hey, testing. Hey. Hey, hey. Hey.
Testing 1 2. Karabayakan bayrikin panaya ka nga ya katukinano. Hasta ngirian mga kanong rally. Ya pun buara tay. Antay yuas na siya Adventist ba. Ya katawro sa pangaray bugin kay naging naratabas. Masunap. Kanda maurin tatapos ay. Happy Sabbath. Asinairan ako te mountain ni res pasan na niya kintatayay. O yaho kingay na ako su. Ay man daw tayo insoson ako. Ikaw kanta ng tapos sa iyo ba kaya na naratabas in tayo pa sina maruruakin na tirong anong maririk. Ako niya kintapo kaya takawan Pedro te makoro tenua aki bunawanua. Ako kanta niya baba pa ina nang inidikare ke tirong way. Matakan te pa yasimena inano nan tayo iyo. Dekakanta ni nga ibu kini mga aki ni Yesu. Daway manya sirin na kwanta kay busiko pa ko biraw nira. Kabayam nung ba naman na nawana na koira. Inakausin na nung ratyaswa. Ay nangani na takanta ni nga rin tamarwa. Patirong nung wakawa kibugira ni kapan. Skawa ni koy kay teatro sa kindoharira. Masina koy mdarana si ma Yesu. Amen. Takawan Pedro te makoro tenua te kibuya tuwan na kunwawa ta kutakana. Simon Pedro. Ayan na toro Yesu Kristo. Awan na sa suwaso na ko yaman ta kanari kay Rawi at Tirimaki. Ay kawa kaya si Tero na meron ni Maki. Ay rekin na naroy Yaswara. Mara sa kameo ari Yesu Kristo. Anak kabasaki na ko imiti ako'y atiroy. Natakin Jesua may Yesu ari tawaya. Kau. Ibuwan na kitirong Manan tayo ka Pedro. Nikatay nikota na nun ay bugiya. Tukura kaya Korobu kinakuya. Ay Korobu kinakuya antay. Ito kinagabaya Korobu kitawa Pedro. Nakuya tukura kaya kanan. Timuan ni Pedro timakuro tuwa na tikibutuwa na nakunwawa. Kaya kangay tayo ka na. Pedro ay nasaswaswa Yesu Kristo. Nakuya niya kaya kanairwa. Akanawa me ayon punto. Akarasa. Akabetokia, awasa, abutonia, akana ariniaki, nanatay pa itiaswa, at yatama, ungguang-guam, ani kaisa ka kilon tatamo, inakuntiong yaba, matakasimsim darani Yesu Kristo, anakabasa kinakoy mi, tiyakoy, matiroy. Yasan takin na may mwana. Aramaroro, tatabas ay, kainan naratabas, inanon tatayo, Takawan ni Pedro at makoro tenua, aki bunawanua. Tenata pa yata kinakinti kibuwanua. Ino ko ilon teman na kainte kare sa yaman na kikos. Ay siya nga na iyay. Watayin kay bay kari kin John na bayo akosa. Ayaw wari na kita tayo John na bay. Ayo na kaya kaniyay kan kay rayang tatapos ay. Ito ko na tayo kaniyay. Bayan na bundok raman. Inabundok. Ay wawat nga wabuy maawa patatay rin kawariyay. Agasoy menikos. Raw, tatapos ay. Takauan, Pedro na timakortenua, kibunawanua. Ikawea. Teroro ko yun, tekan, kapara na kuwan tepong in tatay ni Brabis. O tirabukin na. Asin na takin na tatayayo. Tirabukin ang kay, ikaburi at tataniyay. Takauan ni Pedro, timakortenua, kibunawanua. Ni kinakin tawan na tepong, but tawan na tiririk, inalong tatay ni Brabis. Ito ko takauan ni Pedro, tinuwa-wanua. Mana tayo ba tibay? Asitawan na ko imini ka ba ng kami ay kakamtang ilak. Pasitipong asitipong ina.
Mariri kay katanga idon tewe. Asi tepo tanga tiririki. Matepong. Asi tepongina. Sa tayo pantatatan brabes. Ayrang ngokyo kitirong yon tepong tepongina. Matawana tanga matawana tiririki. Petro tatan naman brabes. Matakanganga. Pantikibuwanua. Ikawe ano nung tataka tepongina. Yaki kaburo ya maritani ya itiabaya in tatatan brabes. Atarabu kinarong tatabas ay sinaw Korea inanong tapakantay ay naroni na isipangara na kakawak ay nagkira ba matakan tirong yan the Kiribati for Christ. Duwana takabuan pa yung tiyan na ba ay atawa na takabuan pa yung nabangay na irurakan tiya kari siya diba yara nagpatakakanta nga. Anda beta ya para nanoran tataninga. Asya tak, po nang giriari ako kini Yesu. Ay wawa tanga wabu imeonowa, ay sway mendo ko Yesu. Tirabukin na tagi na Petro, tirongorongo, ay kapurawa, tepongina, matawa na tanga tiriki. Raw, erikin tagi na Petro ayo, imuin tagin ang tirongorongo yon, tatata ni brabes sa tagin na, ay narikin ni Bong ay kakaisira. At tatata ni brabes sa ni Ruya Tikoraki, ay kakami ni Bayar ko ni Yesu. Kami ni Bayar, pangatang ko ba, erang kiriaria. Awan na bukin ang ki, tagin na patataka, yan sila mga rokoy mina. Masangan ni mga tataray, patarati pa, ay nanunaki. Tataka, tiyang atiri, ikaw tapongin na. Tegi butawan na takutakan na. Kami ay kakamtangirak. Punayo ko uwan niya tayo koreyan ako imi. Ay kausi na nomi. Ay kaisa kinde tayo kawaway kay. Ni kauringin kami bay kay. Inanomi. Makamangan uringin tayo kakiasan tayo kinakingwa. Iruya brabes akeroy. Ma anaswa tuwe ari Yesu. Ari sa kameo. Ada tesu ada suanga kita bayro ya mitan suasua. Tegi butawa na wawa. Ekabani na tayakan tepay para yay Petro. Ay ko ka takauring na ko ya takora kay. Kakawag ni Begi asan tagi na kinuya brabes. Ayro ya tan suasua. Awan tay tan suasua. Anariri Yesu. Akane tan suasua. Antay tan suasua. Tekora kaya kero kori kimini Yesu. Ari akawuya irong-irong tinan niya kare sa ikay. Narong tatayay, tirong-irong anang iskiroy. At akin nakin tikibutawan. Nakangay tayo ka na, nakausi na numi. I mean, nakanga tikibutenuwa. Akam natay mo. Paano ko ni Bong kay silatan ni kakaniko. Ni kakaniko. Ay kanang ito uminoy na kay paparo. Awan niya nakangay. Yung araw ko na, tayo ginaki. Pamangkiyama suwara pa kasi po. Away wanan ako ng bahay ni kabanim. Mangki mo ni karikakyawan na ba. Tanong ora. Angay na kasi takatakan sa tayay. Agyaw na nawawa. Pasinarikan sa tatay ni Brabis sa takin na Petro ay. Pati tatay ni Brabis ay ang Petro ng tatayayo. Ibugi at ako kay kapay ni ngari arukunti sa kameo. Ibugi at ako kay katakin na ba, iyang araw ko na takin, haki. Pagyamat suwara ba kasi mo? Awaywanan ako ng bahay ni kapan, imangki mo ni karikakyawan na ba? Ano na? Pati pa yan na rin kinibong kakaisira. Inamais. Ay nakakaniguaro ko ni Yesu bugin na bayaran ni Mantatay. Awan, tumuan mo. Patirabukin ang kay Yesu, Pedro kangay. Si tepong ina, matang atiririki. Atang atiririki, patepong ina, baw. Ay, siya si pabungiyak. Siya si pari kinakundihan na bay. Maraw. Tiyas waya kami ni Minay kay Mangkuang ko.
kamen na ta te payerik. Dengan gisuri nga te wana tanga atiri kinako. Ayron Joshua kamen mena ikan ne may maina. Ngay da sita kubabon ng isikan na sikangay wawa tanga wabu mewa bari bugin na simeong kay. Maanya te mo nong nga sanganak. Tera bugin na hera na kibatanga atiri kisita pa matibongin na. Te wana. Pakakaki at korak ya kenaro ko nubong ya kaisira. Awan nakakani ko atero kway. Eresi na ko tero ng atak. Deke po ni Mawa. Atak ko tayo ka na. Pera pero iya. Kaya ka na tayo. Babuni ay karawan ng kuwang-kuwan na nataya ka Joshua. Mauntiya ba ni karikaki. Menteran. Ateran. Are urwa kakiyay. Antiya ba. Aring kikay. Ngaya ka kinteran. Betero. Ngaya ka ito tiba yanarik. Nipo nga kakay sila. I mean, yang ati example ito wana ng sikiroy. Atira ati example ayang. Yang ati example. Hindi pa yari kinakontiyan na bayo. Iya ka kinteran. Ata kan tiraan. Takan na pong nuwa. Ngayon kisyak. Ari kami unagi ay tiyan na bayon tiran. Yesu. Hindi ko ata kaniginayan ko na. Matugin na naba. Ata pa yaran ko kong urayay. Pangkiyang nga nakauring Yesu. Awan nakatuto at uwana. Takan na pong nuwa. Matayo te makuro wabu mewa. Ana wari kana koy min tatayay. Ayata kutaya kana. Ndeke buane tenebi mawanu wari kak. Baron tiaba. Ni bong kay mandiya. Gama mara ke mani momoy mani yain. Mananganga tiaba na kundi yain ni karukwa. Tepong ari ni yain noa. Inanong tiage. Awak kata dia kan ke eswairo anu siya na kuamat ni kapanaya awayarun na barokon na sinjamat kana sinora na tayo ka Pedro ikaburoa tiba yariri kin na tayo noa pati ba yari ake kuamat ni bongay kay nge mau na dyan na ba yun tiran kanje karesa awan bugina ngai sinakatano tana ko ni Kiribati. Aro ko ni Yesu sakit pa iya yotia kirongorongona. Roko ni Yesu sakit pa iya sa pakariyoak. Nanataka Pedro ataki nan tatayo. Tekanga ni bonga ya kaisira. Patokora ke kiaro kong kai. Aga ni kakwawa anatay noa. Ayari Yesu nge kota kaniginayan ko na matukin dyan na bay. Atira pa yari kilo ni Yesu. Ekaburo na roko na ayo mesitabu mete pa yari kinna na tayo noa. Atira pa yari kinna na tayo noa. Atay kay kamkaw manitiranan. Nakay kamkaw kain pa yari. Tirari kinna na tayo noa. Di pa yari kinna na tayo noa. Etatakarwa pa na roko tiya ka. Mamatakan ka kuwa. Amatakan ko kowa. Diba yari kita na tayo noa? Amatabuog yan ikarawa tiyak. Maki kanto kan tiyak. Diba yari kita na tayo noa? Noa, yara nagipaya mamaninga. Noa, yara nagipaya keve. Raw, kung na yoro ito pa yan nagimano ko ni Yesu. Kaniginayan ko ni Yesu matugin dyan na ba? Bayi kapan hindi kayo kaya sa takarwaya. Mata, ate ginagi. Noy na yakay babaru. Awan nakangay. Pangaro ko na ate ginagi. Ikaw to karong-rong te buwa ka. Ari karawag. Ngkay yon Iran. Ay ko sa yan. Ito na may buwa ko ni kaniginayan ko ni Yesu matugin dyan na ba? Ata ko na tayo katiman na dyan mata. The missionary in this day. Ay wawata nga wabuy mga wangkay. Aso ay mendo ko Yesu.
Amata terong wan ya kakapi terong tatayay. Terong wan ya kakapi terong tatayayo. Matukora kaya pa ni kakivi arokon tiya ka. Tukora kaya kanya ayapa ni kitas ntakangan tatayari. Tukora kaya kanya ayapa ni kitakangan. Siwani man jamata. Siwani man jamata kamewak. Pau. Apa ni buka katian jaga amata maka kivya. Rongorongon tiyak. Awan bukin ang kita kinagintagi bonowa. Are urua kia yon teba. Are ngikai ngiyakaki jaran. Ndagi bushua kang atakana. Maka ikuwa kita yani karawa. Ay kaya ingkai. Maanapan na nataya kanaba. Nikawa kinaki. Nikawa kinaki. Pakarian tiyay. Depong ini kes. Manikati yamata. Kamati yamata. Ay kakitangira. Tiyasu. Raun tatapa say. Nataya kinagpatyon na bayo. Inang agimaw ng tiran. Matiran ng irikiyay. Inakaikuwa kityon na bayo. Pakarian tiyay. Inang agimaw ng tiran. Manang agimaw ng tiyay. Awan bukin ang kaya nga Yesu. Tay kay ko yami pa yakang tira. Tukuha matirara. Makay ko yami pa ibukin karaw. Pau. Bayay kasi pa rin kay ko yaykay. Bayay kasi pa rin tangiri yaykay. Bayay kay ni kapane. Inapan ni kang tukuha matirara. Inapan niya ito kiya ni kapan. Sinakay ko yara pa ibukin karaw. Gero ko nakin neriya. Angge wata kira kena kwarawa. Ay ban tete itu wari rita intarairi angge ban wata kira. Angge taraya. Ay ite pa yapa ka mayroon. Ate pa yari pa kan. Punte ni nira. Punte ni nira. Raw. Ay ni. Agyan akong teruan matin tatayari. Terata bayari kiloya. Agyan akong teruan matin. Agyan tapayan orian teruan matin. Si teninira. Tera ko siya na ko ina terong tapay para. Kanero ko tatayari agyan tapay sinawusan na kukaraw. Huwag na kaya na ba tapay tuwan ako nawusan na kukaraw. Aw. Ingin kininiram kikarabam. Debaya narik. Inanon tatayari. Anaban na bansukun. Diyan na bayo. Mga yari at akin naganti kibuano ataw tayo ka na. Mana tayo na batibay. Asitawar na ko imi. Kami ay kakamtangirag. Pasita po tepong asitapong ina. Marinig ay katsang ayron tawaya. Asita po tepong. Asita po tiyang atirinig. Matepong. Atepong ina. Ay minarisin ako na batatay kayo. Ekipani kayo. Dawen na natayakan na ako'y. Nayari itap mga kanatayakin na tabani kayo. Matoto na na. Nakita nyo na matintaman na. Mana ba ni Amata? Nayari na no. Para na kung kanya tatayakan. Tatayakan at yung atirinig. Kita po matapongin na. Para na kung tikibungkan na ruwaywa. Pau. Po nakipani kayo tatayakan at yung nagari na mo ang tayo nuk. Inapun mo ang tayo nuk ito uwe. Awari na kemauran John nabay. Awari na karon na rurung ni pay kasi ko na anuringi. Matya to ay nura tanga tiridik. Pasitabo matuwa na tepong. Round tabo say. Tigap tabuin na kanga kana. Ma enaro ko na pong tuwe na iron te sayra. Ena mau na karon mo na ban turunga. Awan na penen wana ko bahay ni kabanim. Dekabobo. Eto kamau na John nabay yon tiran. Enang kamau nak. Diyay. Ari tayo kinaki. Dekasus tamakuruwabi. Ay pakat diyay may karawa. Ay kamau na yan ikaban. Nangayari tayo nga tiridik. Sita po matibongin na. Iron tayo aswa. Monto wari na kita tayo John nabay. Pero ni kiraki. Ang ngaylay kayo ni kaban.
Kanaya takin narang kiriaria. Kairia nakon takawan betoro tamakor terua ke bunawanmu. Si tebo tanga teriki. Matebongina iron tiasu. Sinakabaya nanataka tiatu. Akabasinap. Iya, sekarang apa berestiensi akarina kin sebangara. Are begini kainan nara tabes de dan tabes saya. Ibi hari kita tak ayo bar iriar aku korokora hari kita narani megyo. Iriar de nanon de wika kanga rasana ki nanon de wika bowe. Kasi na bar berestiensi sabusia kan de terus dikira ki bondi pakan aku de kainaran jane ambes na pakan bondi. Hey. Hey.
this world of sin. Washed in the blood of Jesus, I've been born again. Saved, saved, saved by His wonderful grace. I'm so glad that I found out He could bring me out and show me the way. Free, free, free from this world of sin. Washed in the blood of Jesus, I've been born again. Hallelujah, I'm saved, saved, saved by His wonderful grace. I'm so glad that I found out He could bring me out, show me the way. Found out He could bring me out, show me the way. Show me the way. Arabada minayo ng warere naroon na kamataya. Diara missionary kay kasan manang anak ko. Nire the water swag yan. Nari kawaba. Niya tanis roya. Swag matanis anak ko PAU. Ang kawaba anak ko yari. Anak ko parabo. Anak ko futon. Yang kan ada missionary ka abong ay tangiri apa sina nori ang tatapos siya inaba. Pakamangan ng aming buto ka na kuya. Inanon tatayo, okay? Anda po siya. Ara missionary kay panakera kaya kumuha may kay. Kataunas, Frank, ate, ay tau, ay makira kina banda ko may muamay kay. Taran niya punto kitabas, asasan kay naratabas. Sa uboy ara tayo ni mani kay kagakira. Sa Korobu, yairi kita man na mani nga ba dogi na irikin na ka, agi. Atin takiro, nga takiro tayo. Kira kumo. Yagi man nga takiro, mari ora na yakamando ko, rong de wairo ora. Kaya may kay, buka kaparado po rin. Kanya ka ngay, tuwate takiro, inan ako, Tarawa yata, ate tuwate kataunas, inan ako nunos, kaya inan ako kuriya, wawana tapong kayo mo ate matana. Kanayang roy din ako nunos, kanayang roy din ako kuriya, nakakatay ni manay ka women na ikay. Doon kinakamta ko ba namin ang jakari sa yayon, Tarawa. Anasukuy na rikira. Hindi abis. Anamisi na rikiribas. Ngayon, ano na, amin na rikira tabi wati tayo. Ay, mina, ano ko naman kaya tabo, kaya ako nanda ko yay. Ara kantan nga pa, may buko yan akay. Ano ko na mga manangan nilay, na kung dirigan na rin. Basta ka rin ba, sabusiyan ka na, basta ka rin ba, pwede rin ako may mo. Sa kita missionary apo, yakapara-para na ba na tabo, basta ka rin ba na ko yung ngayon, basta ka rin ba? Ano ko may tayo? Basta ka rin ba, yag po, oras sa Korobu. Na, ano tayo basta ka rin bang kanya? Yun yung min kawaba. Okay?
Basta si tao na lang kan ya menang kan di Korobu basta kare ba. Akan ya pa nindo kan. Ara missionary kaya pa nindo ko inanunte agya na menay Tarawa agya na nakubugin tatayay. Abu misina ko mi kanja kare siya. Uto kaya mi missionary. Asirang kayo na no yari missionary. Ngaya. Yagi ito ginano na iluya missionary basta tayo pa missionary ngaya tan tayo mo ang tawag. Ilari kimi kanja kare siya. Ngaya sinataro ibugyan akay. Namusin kami ba missionary Tarawa kamakira ka na ba may mo mega tayo. Missionary Tarawa. Ay, kira. Kira ko tapon. Ang ata karimi mate. Ano ko daw mat? Ngayarap. Ang kan kay kan ate. Kay na misim, mamimisin na regapo, apo na mimisin na kaway. Nabusi araw naman ite man na. Asa busi araw naman ate nauto. Baka nga ite matay kaway dari kiran tayo. Kaya natataro ibuki ang misinare kay. Tataro na ba ibuki ang kaya misinare ni kaban. Tataro ibuki na ba sinangan na kita kora-kora inanon te Kiribati for Christ into tayo. Ada sinari ay mang kami ni kaban. Inanon te tayo, okay? Kamba sinabo. Ayo sa buber agin tar. Tamarari karo. Sinakoy matinan rin. Nangani ko te kakaito ibukin de tuwa ari arke. Tuta na min tuta na tuwa astangi dia. Ako asad nanganira. Ni kaya ka anakain na no. Amoy kare sa iyon Kiribati. Ataw right na missionary ka buway kay patani bubuk. Tani ka tuwa makuri. Pagi kunani karo atum makurin singai ya. Nui na nui ya. Mana makurin mangko ito ya. Ni karo ko tiwan kiriyo. Iri ana putan nama tari yon Kiribati. Eka asan ka taw rock. Ako pun siya na pedini. Naroon na rita kina kipa. Kung kaban nori emang main bunyi aki. Away yung kanya. Ada nak teka kaya asan kanya. Nikota nora ki erum taw ya. Pako kami kinay ya. Patani makuri bukim taw ya. Kupasinda ba daw ay bugin ang buo ko ang buto kay bugin di kari sa yon Kiribati. Sinangan na rin ay lakay di kari sa yon Kiribati. Pasinabuto kay am tani maguri kay. Sinabundi kina ba missionary ngay. Pasa kisi missionary kay ay kari niya mga ida na ko po isa na padinida. May main bungiyak. Pasinakatuwa mawan pa maguri. Kora ba daw yan ng tuwa ko sa kapakayon Kiribati. Benar busi. Pokoknya butuh kaya itu kora kaya. Butuh kan pammi kar sa yan Kiribati. Penangari kiwana amais. Payangan na tuwa mawang makuri. Yon Kiribati. Ayo orang dar orang busi doa naran nasi ma Yesu. Amen. Aya, kenapa sa busia kain beso at akhirnya kita kumuha ni karena kari gitu. Unaya de, ambil selama kain beso.
Kinamahagin tira. Tawa de banan takata. Hindi pa tawa de banan takata. Hello. Dobe kami po. Asa? Nang kwa niya ni Yesu. Ngaya day gam garawa de diraw. kami purgatani maka Yesu anandanoki Hare kami upurei nanane Yesu anandanoki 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 Yesu anandanoki Akasama mama marwa Yesu anamangauki Epangwa tesitete Yesu anamangauki Anamangauki Yesu anamangauki Maya mama yamata Yesu anamangauki Abang tata uturuya Yesu anamangauki Anamangauki Yesu anamangauki Namata Yesu anangauki E pasarabaka Omaya mata Yesu anamangauki Anamangauki Yesu anamangauki Iya, amen ako na iyo. Si Karabaya kain di beso ni gunaya ng tangdoy. Saro kong kain tayo, sinakain nila yung titataro. A day, Jesus. Let's pray. Sa tataro. Sa agwa biruro ba sinang tataro. Ngaya sabi ng tataro, tamera mo di maka. Sinibuhay ko as kada ko deso, bugin tameron, tangay na asan na kwayo.
Sekarang pako bugin nan Tarawa am kakawagin na am tangira na koira ti Yesu aris timeton na mekin na non debong tawan na metawan. Sekarang pako ri ti Yesu bugin nang kakawagin na koira na koira tan kairirin na rekaresa na ramishin ibon na koyin na rekaresa ikakakuro ti Yesu ibon ngaira ikay ti Yesu bugin ti meton ti merudong. Teso sinang tawagin ng mga wakili kagin ako miyang aray kakakuro si Busiyam daw miyang kakawagin pena suko yon de tapayo ang kakawagin na ko irang aray kasi ng mga wakili kagin ako naratap. Sa kanwa kay Teso sa akin narakuroy na nakuroy na si May Yesu Kristo. Amen. Aya kam na meuri kan dia karesa. Aya kan main kam nang ogi kage ay pun tepanan kai tau. Karapa-rapa mo ante tebupura. Nakon the youth director leading on behalf of the church and the office, we would like to give you a word of thanks. Pasenda ba leading na kain nam amsim leaders youth leaders from the church. Ang pasenda ba Yesu nakakabayan kami tuwi kaya po. Tikiroy de ami wi kaya po kandia karesa. Aten kabene. Sa kanak na conversation sa kanayay. Ngayay main do gimi ayay mi take away akam na usa. Ang atamo to ni bay. Sabi siya kamasi ka to kayon day po. Yay bay kam nanay at kangami bay wari-wari. Yay te bay para free yay tirare te pogin wari-wari kaya na pogin yelen si white. Ngayra kana ko nano yay. Kuna ko may yon te tay puray kay. Ako gini kagi tuwa na yon temen na. Tuwa na yon temen na. Yes, ako tete ni kini pesan. Tuwa na yon temen na ke.